Hi mga soy! Ito na naman tayo at magluluto na naman ng isang masarap na dinuguang pata. At sinamahan ko na rin ng isang medyo may laman-laman na konti. Kaya samahan nyo mga soy. Tara! Ayan mga soy. Hugasan siya natin ngayon para mawala yung dumi at amoy ng baboy. Tapos papakuluan natin pagkatapos. Sige mga soy, babalik ako ulit. Ayan, kumukulo na mga soy. Ayan, linagyan ko ng luya at paminta para mawala yung lansa at baho ng baboy. Ayan, babalik ako ulit mamaya mga soy. Yan mga soy, bawang at sibuyas. Magigisa na tayo. Dahon ng laurel. Tapos baboy. Igisa lang natin yung baboy hanggang sa mag-brown. Pinakulo na natin ito, malinis na. Malinis na to at halu-haluin lang natin. Wala nang lansa to dahil natanggal na. Balik ako. Yan. So maglalagay na tayo ng konting tubig lang muna. Yan. Kalat lang natin yung baboy para even yung pagkaluto niya. Ayan. At pakukulan pa natin to mga soy ng 30 minutes. Babalik ako. Ayan guys, kumukulo na after 30 minutes, kumukulo na. At lagyan natin ng magic sarap. Haluin natin. Lagyan natin ng 4 na pepper serrano. At lagyan natin na ulit ng black ground pepper. So bali mga mga 1 tablespoon of ground black pepper, At maglalagay tayo ng konting patis. At habang hinahalo nyo, tikman nyo kung masarap na sa panlasa nyo bago natin ihalo yung ating dugo. Balik ako. Yan, pakuluan pa natin ng mga 20 minutes bago natin ilagay yung ating dugo. Babalik ako, soy.
Yan guys, after 20 minutes, lalagay na natin itong ating dugo. At linagay ko sa low heat yung ating kapampangan, kalang. Tumatawa si Mrs. At go daddy daw, go daddy. At lalagay na natin itong dugo. Dahan-dahan lang. At habang hinahalo natin, binubuhos natin, hinahalo natin. Huwag nating ayan na nandun lang siya sa isang lugar. At dapat mahina yung ating apoy para hindi siya mamuo, hindi siya yung dugo tumigas. Yan. At luwaluin natin para even yung ng dugo sa ating baboy. At maghalo-halo na. Ayan. Nilagyan ko ng konting-konti pang tubig at binuhos ko na lahat yung dugo dito. At simmer pa natin ng siguro mga 10 minutes. Pag dito nagkulay tsokolate na, luto na. At pwede na tayong mag-chibugan. Babalik ako. Ayan mga soy, tapos na ang ating dinuguan. At tayo'y kakain na. Hi! Ito na, luto na. At malalaman na natin kung masarap ang ating dinuguang pata. Oh, say hi! Say hi to the camera. Say hi to the camera. Stay. Si Aling maliit at si Kolokoy. Hindi niyo nakikita. The moment of truth. Ito na po. Kukunin ko itong pata. Tignan natin kung masarap. Ayan o, init pa o. Tayong mga Pilipino, kahit hindi tayo marunong magluto, magluto tayo. Ano lang kayo, YouTube lang. O, game. At tikman na natin ang ating masarap na. Kakamay ako. Parang lutong karinderya. Sarap. Taste test. Ikaw. Di na may kainin. Sige. Taste test. Dahil nga, baboy kainin mo. Yummy! Ito ah. Oo, aso. What's this? Chocolate? You said you want chocolate? Saktong-sakto yung pagkaluto. Malambot. Lambot yung baboy. Lamig. Sobrang lambot ng pata, guys. Nanggugulo si maliit. Nanggugulo si maliit.
Sampo mo na din. Sampa mo na. Mm. Sarap. Kain po. Dugong-dugo. Dugong-dugo. Asang dugo. Ito oh. Woo! Daming pakulo yan. Kain po. Say hi! Ah! Say hi! Hmm? Saktong-sakto yung lasa niya talaga. Itong sili. Maang-ang. Maang-ang pala yun? Yeah. Sarap. Ayaw ko na yung sili. Mahina ako sa maang-ang eh. First time ko niya magluto nito. Sarap. First time. Pero parang lasang kalenderya. Masarap pa sa kalenderya. Kala ko pa daleta. Kalenderya. What? Na? What ah? Ito ah. Masarap din to sa tinapay. Sarap. Kaya kayo, magluto na rin. Try niyo po. Try nyo, mag-YouTube lang. Pero siguraduhin nyo, yung baboy, malinis. Pakuluan nyo, lagyan nyo ng paminta, luya, para maayos yung amoy at dumi, lansa ng baboy. Hindi naman magsisisi. Sarap. Sarap. Isa pa. Pero ingat-ingat din sa pagkain nito. Tingnan nyo, ang taba oh. Sa mga may high blood dyan, konti-konti lang. At dapat meron kayong pang kontra pineapple juice. Init pa oh. Purple juice. Pami ka ng juice grapes. Meron pa? Wala, dahil na yun. Oh, sorry, baby. No more. You want apple juice? Oh, wait man. Kain taba, sakit ulo later. The best. Bibili ako ng ano bukas. Tinapay. Tawag doon? Pandesal? Yung ano, hinahalo dito. Puto din. Puto. Yung iba puto. Ayun, puto. Yung puti na, ano, puti. Aso. Apple juice.
Sarap. Yun lang muna. Tapos na ako kumain. Inom muna. Natakpan na si Giliit. Yan mga soy. Hanggang dito na lang muna yung video namin. At tutuloy pa namin siguro to. Ubusin namin. At comment lang kayo kung gusto nyo magpa-shoutout. Kung saan kayo. Subscribe po, likes, share nyo yung aming mga video at mga video pa namin na gagawin. At click the bell button. Salamat po. Say thank you guys. Thank you mga soy. Bye-bye. Peace.